nandito na pala si Rex, oh. Bakit? Hinahanap ka kasi ni Lotlot. May kopya ka pala ng iba't ibang klase ng hayop. Pwede ko bang hiramin yun? Hindi pa ako tapos eh. Hayaan mo, tutulungan kita gumawa pagkatapos ko. Ano? Talaga bang kaya mo yung katawan mo? Huwag kang mag-alala. Alam kong kaya ko. Baka nakalimutan mo. Doktor yata ako. Daddy, Mommy! Lotlot, saka. Anong ginagawa niyo dito? Ha? Daddy, saan po kayo pupunta? Mag-aanak ako sa binyag eh. Daddy, di po ba may sakit po kayo? Oo, pero buti na pakiramdam ko, Trisha. Talaga bang kailangan kong umalis? Oo nakapangako na ako sa mga kaibigan ko. Saka inaasahan nila ako doon. Alam mo, kapag ako nakapangako, kailangan to pa rin. Sige. Pero mag-iingat ka, ha? Maganda ba itong nabili mo? Ingat kayo, ha? Bye! O sige mga bata, ah. Dito lang kayo, huwag lalayo. Sige po. Ganun pala si Dr. Millares, ano? May isang salita. Yan nga tinuturo niya sa amin eh. Kapag may pinangako ka, kailangan tutuparin mo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Filipino, madaling bigkasin, sabayan niyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ayan na si Mr. Sulat. Ano kaya ang gagawin niya? Susulat siya ng titik T. Ano pa kaya ang gagawin ni Mr. Sulat? Gumuhit ng tali si Mr. Sulat. Ang tali ay nagsisimula sa titik T. Ay! Ginawang trumpo ang titik T. Diba? Nagsisimula din sa titik T ang trumpo. Titik T. Ate Papa! Ay isang paraiso, hitik sa puno ang kagubatan. Sariwa pa ang hangin, masigla ang tanawin, mga ibon nag-aawitan din. Ngayon'y biglang nagbago ang ating paraiso, sinira, naglaho lang ito.
dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, bibilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, bibilang ba ninyo? Sige na, ulit-ulitin nyo. Naku, meron na naman problema. At may nangangailangan na naman ng tulong ko. Kailangan ko sumaklolo. Nagsisimula na siguro ang handaan ni Milet. Ikaw masasaya na ang mga bata. Ay, si Kapitan Bilang. Dali lang Kapitan Bilang, tulungan po ninyo ako sa problema ko. Talagang tumutulong ako sa lahat ng nangangailangan ng tulong ko. Ano ba ang problema mo? Kaarawan po ni Milet ngayon. Pero, bago po ako pumunta sa handaan niya, kailangan masagot ko po ang katanungan niya. Ano bang katanungan ni Milet? Kailangan ko pong mahulaan kung ilang taon na si Milet. Tulungan po ninyo ako, Kapitan Bilang. Hindi naman ako manghukula. Pero, teka, alam ko na. Bilangin natin ang kandila sa cake niya. Oo, sa talas ng aking paningin ay mabibilang ko kung ilang kandila ang nasa cake niya. Kandila? Oo. Teka ha. Sige. Bibilangin ko na ha. Sige po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 na kandila sa cake ni Milet. Maraming salamat po, Kapitan Bilang. Halika po, Kapitan Bilang. Pumunta lang po tayo sa handaan ni Milet. Sige. Halika na. Sige po. Ang dami niya naman. Maligayang kaarawan, Milet. Milet. Ngayon, bilangin mo kung ilan ang kandila sa cake ni Milet. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na kandila po. Ang ibig pong sabihin ay 6 na taon na po si Lilet. Oo. Tama! Nahulaan mo na 6 na taon na ako. Halika na at simulan na natin ang handaan. Sindihan na natin ang mga kandila. Yay! Mataas. Mababa. Mataas. Mababa. Mataas. Mababa. Mataas. Balon! Bilis, sabit-baga naman Mukhang masaya ang paglalaro ninyo. Oo nga po, kami nga po lagi ang tiyain. Ganun ba? Siya nga pala, ako'y aalis at pupunta sa tindahan ng mga prutas. May pagbibilin ba kayo? Pwede niyo po ba ako pasalubukan ng saging, Itay? Oo nga po. Yun lang pala eh. O sige, pagbalik ko, may saging kayo galing sa akin. Yay! Alis na ako ha. Ingat po kayo, Tay! Tuloy na natin yung laro. Sige. Sige. Rex, maglalaro ka pa ba? Oo nga, Rex, baka may gagawin ka pa. Wala na. Hindi ba nangako ka kay Lotlot na tutulungan mo siya sa kanyang aralin? Oo nga. Aba, oo nga pala. Naku, baka hindi ko yung magawa. Manonood pa ako ng television mamaya. Rex, nangako ka yata sa kanya. Siguradong aasahan ni Lotlot yun. Diba? Si Pito? Tagahatid ng dyaryo?
Ay, bakit mo inagis? Isa? Dalawa? Tatlo? Apat? Lima? Anim? Nagalit ang mga asong tinamaan ng 6 na dyaryo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. 6 na aso. Takbo, Pitok! Dali! Anim. Anim, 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 magbilang hanggang anim. Anim, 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 magbilang hanggang anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim, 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 magbilang hanggang anim. Anim na hinog na kamatis, anim na suhang matamis, anim na chiko at atis, nakalagay sa anim na tiklis. Anim, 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 magbilang hanggang anim. Anim, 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 magbilang hanggang anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim! Carlo! Tamang-tama. Ganda natin naman. Tamang-tama dahil ito na yung bili niyo sa akin mga saging. Ito para kay Carlo. Ito sa'yo. Salamat po. Ano man, at bibigyan na natin si Pipo. Ito Pipo. Maraming salamat po. Naalala niyo ba po? Siyempre naman. Naipangako ko yata sa'yo yan. Kapag sinabi ko, pipilitin kong tuparin. O, Lotlot. Rex, pumunta ako sa inyo kanina. Kaya lang, sabi ni Pipo, nanonood ka ng paborito mong palabas. Baka hindi mo na nakagawa yung takdang aralin ko. Hindi ba, Rex, maghapon ka naglaro? Pagkatapos nanood ka ng telebisyon? Naku, paano yan? Kailangan na kailangan ko pa naman yun. Huwag ka malungkot, Lotlot. Madali lang to. Halika, pagtulungan natin tapusin. Ibig mong sabihin, Rex, nasimulan mo na? Oo, hindi ako nanood. Kasi may pangako kay Lotlot. Kaya tinupad ko. Alam mo, nakakatuwa ka, Rex, dahil pinilit mong tuparin ang naipangako mo. Itinuro po yun sa akin ng daddy at mami ko. Salamat, Rex. Walang anuman. O sige, gawin na natin. Galingan niyo yan, ha?